Piling badi-badi. Isa tawag ka lang. Makita man nato kung sa wala na ba siya may subaga na, so understood na lang na Okay lang yung pangutangan. Okay. Next question. Pagkakala mo. Next question. Next question. Kanina, wala. kayo mo ka bali ang Pilipin. Nitapos mo. Ako ba, wala nitapos na to. Kaya kaya na kahit ka. Kung kayanin mo, ibasa ng tali mo. Ayaw mo pagpadala sa inyong emosyon. Okay. Panahon sa pagkabag-emoji, panahon po sa pangutan. Handa lang. Ayan na, pila, wala mo to eh. Sumala sa pangunahuna ni Kristo, Mr. Bacchus. Kining bata, Mr. Bacchus, kung masuso, naginigar ni mo sa kuang kitawag parong. Atin sa topic na ha? Mo ipsot po ka. Okay. Apil sa atong topic na atong ang ipirmahan na dili ni mo dapat likayan. Nag-ingon, ang tawag ka ng topic, ang gagbay mga masusong bunyagan. Okay. Sumala sa gitawag o pangunahuna ni Kristo, kanabang bataa ka ng inyong gibitbit, tao na dili. Okay, wala na sa matuon sa tatang tao, ikaw. Bako, tao. Ang infant dito sa Biblia ko. Tao, dili. Akala na, kunin ang infant ka na, baka na. Ako din sa nagdahil ka pangutan sa tima. Ayaw katagsabi. Ako na importante, Mr. Moderator. Naroon mo. Ang giganit as exhibit sa kuwang pangutan. Ang argument. Mr. Moderator, wali na itong amigo, di ka maugibati ni. Di ka maugibati ni. Sige, masabot na nato. Masabot na nato. Ingon pa moderator, sabto lang daw ka. Sabta! Pangutala, inigardi mo ang pagpabunyag sa gagmay mga masusog kabataan tungod kay ang mga batang masuso ihalad lang sumala si Mubarak. Ang gigigal na ko sa dili. kay infant baby pa. Sakto, dili. Ito tiski, gihalag Ihalad. Sa mga ng inyo po ihalad. natural. Sumala sa Biblia, katong mga batang ihalad, lalaki lang o apil ang babae? Ang puti mo. Babae ang mga sakto sa Biblia. Yung lalaki lang ang ihalad at itahon niya sa ito. Mao na ako dinay mo sa emoji. Ambot lang. Ambot lang lagi. Ako'y mabasa sa Biblia na ang paghalad alang ng sa mga lalaki. Ako na ako yung magkatubag na kagawin mo ang moderator. Hindi mo tubag na po. Di mo tubag. Babae lalaki. Next question. Di mo tubag. Okay. Kay way ikat tubag. Ikaw ang pamatuod na nalili mo gawa ko. Ang infant baby. Wala na pamatuod, babae pa lalaki. Ano nga sa lupa na? So, general, infant baby. Nagkaglas sa babae. Basta infant baby. Infant baby. Basta dili. Tama. Sorry. So, ang tinahon na magkaroon na kung nagka nagkakabata. Ang babae? Ang babae. Wala na ko na pumatuod ba? Infant baby. Babae. Wala sa nagpamatuod nga ang gantay mga bata bunyagan nga magkayooyo na siya. Kumana, si Papa ni Sarmihala. Kumana. So, narito karon sa final stand. Okay. Panahon nato siya. Nasya. 3 minutes final stand. Kaneo, paano nyo kay i-view niya tanan, na ilang istorya karon. Kung sige, yang makasabot na rin istoryahan karon. 3 minutes, Picture na siya para makasabot. Hindi ko din sa kasabot. Basta sige nagparagan ko lang bilik ka debate unsa mo sa gamit ang remote bisa na building na debate unsa Kaya saga na ito siya 10 minutes, final na diyan eh. Yung magawa natin, ati, last 10 minutes. 10 minutes siya ati. O, kumilawan ninyo. wala nagkatapos Sa matibay
side nila, wala sila nagtuo nga bautis mo ang gagmay bata. Sa side nila si bunyagan ang mga bata. Okay, 10 minutes ha. Itaga, last time. Yung pangalan, naluwas na. Ano ba ang mga isala? Sa tinuod lang. Bakit pa sumala sa Balaang Kasulatan? Sa 1, 18, sa Galacia. Maluwas na ito nga. Kisang manaw, kikan sa langit, na magwalit, sukuhi, sa langit, sa apostolis. Ipatong mo siya. Iwan niya po sa Pablo. Nakikinahanglan na inyong pagtuon o pagtudlo. Sumala lang sa babasa o pasabot. Dalag kayo ng tima, result. Kadagandag kanyang hatag na tima o versikulo. Wala sana ka hatag o tulong na posisyon. Ang iyong pagtima. Napasabit lang, nawala na result. Ang iyong pagtima, nakagyatas. Ano mo? Parang hindi mo siya ang nagpatisyon. Kaya ang kalugalan sa Christian. Dagang mga pautala, may tuwang sa bunyag. Tulad kaya ang bunyag o isunan o bautismo. Kini, nagrepresenta lang ngadto sa mga dating tao. Nga naman, anong dating tao man? Kaya sumala sa Mateo, itinahanglan pagtudluhan. Tudluhan ang mga dating tao. Tudluhan ang mga dating tao. Sapag may tuwod. Kung may tuwod sa bunyag mga isunan. Ang mga bata, wala sila di-appeal sa Balaang Kasulatan. Nga naman, kay galat kayo, kagilan dili, na ang mga bata o infant baby, kung imo ni siya bunyagan, hindi siya masunod, kaya kayo sa Kristo. Nga naman, anong hindi siya masunod? Tungod, kay, wala na sibo sa Balaang Kasulatan. Nga nang wala may nakabunyag nini. O, infant baby. Tungod, kay kining infant baby, hindi siya matudluan. Bisan gani, ang 5 o 4 katuig na bata, walay university, o eskwelahan, o profesor, o maestro, nga masasalit nini, nga matudlo nini. Nga naman, bisan 8 katuig pala siya, o 4 katuig, hindi siya kaya tudluan. Ilabi na, kung tudluan mo siya, may tungod sa pagtulunan ng Kristo. Kaya kayo ang Balaang Kasulatan, kung unsay ginabuhat sa mga infant baby, sa 3 sa Lucas, si Jesucristo, mamaoy sinuman sa iyahang pag-alis sa kalibutan, nagkikinahanan kita ang mga tao na mutuon niya, musunod sa iyang tunog. Unsay tunog ni Kristo, sa niyang siya 8 pa lang kabulan, 8 pa lang kaadlaw, ihalat siya sa iyang ginikanan. Sa niyang siya, dakong tao na, ikaw sa hugdan. Kanang pagduol pa lang mga kaisunan. Dakong tao na kung imo ng sakton. Wala lang kasabot si Mr. Archie sa pulong duol. Pag-ingon ni duol, ang infant baby, hindi makaduol. Paano man? Hindi pa nakalakaw. Pero, kaya kayo sila mo explain sa ginatawag na bautismo ng bata. Tungod na dito sa ilang versikulo, kanang ilang ginabulitan karon nga Salmo 51:1, nagikan pa sa kung taguangkan sa kung inahan. Una na ko'y kasalanan. Iman niyo mga kaigsunan. Kasi linlahon ta niining, musunod na ito nga speaker. Sa tinuod na may sunan, diya sa 51, 1 o 5 sa Salmo, walay sala ang sininyang anak sa taguangkan sa inahan. Ang nakasala nila, ang inahan. Usay prueba, na walay sala ng siminyang anak sa taguangkan sa inahan. Tungod, kay imo ni Pablo, sa Roma, 9:11, sukat pa sa napa ko sa akong taguangkan. Wala pa ko nahimukso, ngamot ko sa bot, wala pa sa matao, napa sa taguanan, sa iyang inahan. Wala pa ko'y nabuhat, nga maayo o dawtan. Wala gani nabuhat ang bata na sa sulod. Hindi paglaga ng bata sa katarungan na mumong sila nga. Basi daw, hindi malangit. Sultihan kami mga kaisunan, si Kristo nagtudlo para masaktan ninyo. Ang mga bata, itudluan niya nga, ginyan ang ginikanan. Pasagding mo doon na po ang mga bata. Kaya hila ang dinariya sa langit. Isa ka mo mga Katoliko. Ayaw mo kalisang, utruhan mo yung doktrina. Nga naman, sa pagpabautis mo palang daan, supuhay na. Ipatuloy mo sa Balaang Kasulatan. Galacia 1:18.
Petro, bisan kinsang mutong ha, muan diri sa Osminya, nga magwalik sukuhi sa apostoles. Ipatunglo siya. Kung sa may sukuhi, doktrina sa apostoles. Kinsa man ang ginabautismoan sa mga apostoles. Ang ginabautismoan sa apostoles, iwan pa ni Pedro. Katong kamaong mangutana. Basahan ako mga kaisuna. Katong kamaong mangutana, ang gibautismoan nila. Alam mo ha? Tapos, unsa man ang angay lamang buhaton, aron kami maluwa. Tanawa, pinay ang utana niya, kaya sakitan sila sa ilang mga kasusasing, kaya katungog sila sa wali. Ang impan TV ba, kamawa mga utana? Unsa may ingon ni Pedro. Pagpangutana niya, ang gingon ni Pedro, pag-bautismo ka mo, o pag-hinulsul ka mo sa inyong mga sala, aron mapasaylo ang inyong kasalanan. Kini, ang pruweba, kinsa ang angay bautismoan, katong kamaong mangutana, katong dili kamaong mangutana, dili angay bautismoan, sumala sa analyze sa Biblia. Nga naman, kinsan to ang profesor o mga maistra sa teacher center, magdala ka o 4 ka tuig o 5 ka tuig para imong tudluan yung bata may tungod sa Ebanghelyo ni Jesucristo. Dili mapasalig ang maestro. Ambot lang din sila. Nganong hindi nila matutuluan daw na may versikulo. Di pa din napulisay sa Biblia na ko. Di pa magsumaga nila. Matutuluan daw ang bata. Ang infant TV, masuso, matutuluan daw. Basa pa sa versikulo. Pagtanaw ron, pinipinsay sa akong Biblia. Kaya na yung Biblia. Last 2 minutes. Patinuod lang mga igala. Bakit na pagtulunan? Kung sa may tinuod na pagtulunan? Pagtulunan sa Christian. Diin ang bata, ihalat. Diin ang datong tao, sama ni Kristo, ibautismoan. Naitabo ba ni? Sa simbahan katoliko? Wala. Ultimo gani, ang ilahang pagpunyag, dili sa pa, o dili suba. Ito lang gani sa simbahan, na wala man sa balaang kasulatan. Laban mga apostoles, na magpunyag sila sa mga infant baby nga nagatubang ang inahan, dito ko sa bata, wala man kayo basa. Ang diri, hinahanglan, dalon si Mr. Haji, dito, sa suba, sa tuktok. Kung siya mo to, siguradong bunyagan ako siya. 1 minute. Nga naman, kay kini ang isang mga pagtulunan. Sumala lang sa mabasa o pasabot. Mabasa ba? Mabunyagan ng ibang bibi? Wala. Pero ang datong tao, mabasa, mabunyagan. Nga naman, ang sa ebidensya. Bunyagan ni. Buhat. Unsay angay na magbuhaton. Dakong tao ng utana. Ang ibang bibi, makapangutana? Tubag si Pedro. Ang angay na buhaton. Pag hinusul ka mo, o pabunyag ka mo, sa ngalan ni Jesucristo, o magpasaylo ang inyong kasalan. Nabuhat ka rin sa Katoliko? Wala. Tungkol kay ang bata, dili. Ang infant baby ang masuso. Ang ginaon mo man na, tutoy lang sa ilahan. Di na kamao, mo istorya. Kaya dagay, paunta ko pangutana, pitin lang kayong oras, kaya dagay kay Lalis. Sa pinuod ng mga kaisunan. Lanong kami, nagabunyag, huwag katong tao. Tungod, kay si Pablo nagsulti, bisan pa kini mga tawhanon na kalibutan nun. Kaya pasabdun sa pulong sa Ginoo kung sa pagkaan ng infant baby. Diba? Kung sa pagkaan ng infant baby. Ang gaya, ang mga katong tao galing ang kalibutan nun, matod pa ni Pablo, kaya galing pasabdun, dili galing kasabot sa espirituhanong mga pulong ni Jesucristo. Kung sa pagkaan ng infant baby, kung tugluan niyo may tungod sa bautismo, nagbutbo sa pagpamunyag ng mga tawanan eh. Ano nagputpuot man? Kaya result ang kaso. Ingon siya result daw. Nagang versikulo. Nagamit pag mga ebidensya niya. Pero dili, magapon. Wala. Nasamok lang. Nga naman. Wala na result. Puro dagang kepyaw. Wala kang istorya. Pero ang unod sa istorya, walay ka. Latoy-latoy. Istorya lay daghan. Pero walay ebidensya. Ako na. Si Kristo, ibunyagan, kakong tao. Si Kristo ang pasulumban sa bunyag. Ambot nila kung asa gikan ang pasulumban sa bunyag. Kaya pag mulun siya ng Kristo, dapat sa kung tao po dahil ang bunyagan.
Tingnan tingnan mo, delikado ang inyong kinabuhi. Kung magpadayo mo na. Uto! Pagkada na lang. Brother Jess, sa dili pagka mo puli, pasok din sa dato kadali ang presidente. Kaya kay... presidente. Okay. Dante Rivero. Ano ito? So, mga binati kong mga amigo din sa atong bayagan Ranig biplok nagigisar. Ay, kami. Makatubang ining maubati. Awa. Ulat. Sentro sa Davao, sa tuko. Ulat. Jagan ko niya. Professional. Apan, sa dihan nagdagan ang debate, ang ato ang higala, nadismaya ko sa iyang mga actuations o sa iyang mga rason. Puro na lang tawag anang denial. Puro na lang deny. Puro na lang tawag anang sige siyang deny. Kanya natin gingon sa korte nga, general denial is tantamount of admission of guilt. Guys, sunggo ka to ba? The more noon ka magsigi o deny, the more noon nga imong ipakita na guilty ka sa imong gibarugan. Guys. Ikaw niya kanina ang Galacia Katatulugon ng versikulo 8. Nabisan daw ang anghel o tawag anang naa sa langit mo ani magwali o ibanghilyo nga lahi silang giwali ipatulong tama. Pero ang problema nihaong ba sila sa ilang gitawag o baruganan sa mga apostol. Sumala pa niya, dagko lang daw bunyagan, pero ang problema wa gyud kabasa bisag isa kasitas. Guys. Papa lang ang sulti. Kanya naghimo na kung Ayay. Ayan. dili haom sa pangunahuna ni Kristo. Gili ka ba sa Kani ang kayay? tutudlo ni Kristo, tanang tao. Pag-ingon ka ng tao, nabuang siya kung saan niya pagnigar ganina. Hindi siya mo ang tunang iyak Agay. na kung nagdagandagang tao to, abot mo sa itong hayupa sa inyo. Kanding ko rin.